Guys, nice. Kita ko na sa inyo guys. Yan o. Mm, guys, oh, kahinog na ang ating papaya. Yan guys. Mm, yan. Padilaw na siya. Tatabihan kasi nitong mga maduduming sanga. Kaya dapat putulin na yung ibang lemon. Kasi hindi naman siya maganda sa ano. Kasi ang itim ng mga dahon nila. Oh. Yan. Yan guys, hinog na. Ating papaya. Yan, mababa lang siya guys. Yan pa yung iba niyang bunga. Yan. Yan yung papaya natin guys. May hinog na. Yan. Guys, itasin na natin para naman pakinabangan. Yung lemon guys. So, hinog na rin yung lemon. Oh. Dilaw na. Pero walang kumukuha. Ayan o, mga hinog na siya. Yung mga lemon natin. Kaya dapat bawas-bawasan natin yung lemon. Hindi na rin maganda yung mga dahon nila. May itim na yung dahon nila. Kaya guys, yan. Guys, tuloy na natin ang ating papaya. Yan, baka makalimutan natin ano yung parang ibon. O kaya mga, ano dyan, malaglag pa. Sayang. Yan guys, oh. Pitasin na natin guys, ang ating papaya. Hinog. Yan guys, ang laki. Wado. Yan guys. Maunahan tayo guys ng ibon. Ayan. Pitasin na natin. Ayan. Ayan guys. Pinitas na natin yung ating papaya. Ating papaya. Yeah. Ayan guys. Ayan na. Yung papaya guys. Oh. Ayan guys. Ayan. Pinitas na natin guys. Baka ano ang parang ibon. Kasi maraming ibon dito guys. Yung mga bunga ng prutas nito, kinakain nila. Kaya inunahan na natin. Dito na lang natin painatin sa loob. Ano lang to guys. Mga dalawang araw lang guys. Hinog na to. Mga kamix. Hinog na yung papaya. Yan o. Dalawang araw lang mga kamix. Yung pinitas natin o. Hinog na. Pinitas na natin to kasi baka maunahan pa tayo ng ng ibon sa labas. Kaya dito kasi dapat pag hinog na, unahan mo na kasi yung mga ibon nakikipag-unahan sa tao. Pag may mga hinog ng papaya, kinakain nila. Yung kamigso. Masarap mga kamigs. Oh, yan o.
Guys, iniwanan natin guys. Oh. Ayan o. Hinog na guys. Mga guys, pakita ko sa inyo yan pag ano na. Pag nahiwa-iwa na guys. Ito lang ang ating papaya guys. Hinog na. Ayan. Itabi natin guys ang buto para pangtanim. Yan guys. Ang ating buto. Pagtanim. Guys, pag nasa pitan daw yung buto, yun daw ang pantanim yung buto sa ano, malapit sa puwit. At yung sa mga sa uluan daw ay karamihan yung mga lalaking buto ng papaya. Kaya kinuha natin yung nasa puwit. Yung nasa kalungay. Yung nasa uluan. Yun ang mga lalaki daw. Yung guys iwain na natin ang ating papaya guys. Nagdainog na guys ang papaya. Yeah, sarap tong papakin. Yan guys, ating papaya. Sarap sana guys kung may gatas at yelo. Guys, di ba? May lagyan ng yelo. Iwain ng maliliit. Tapos, lalagyan ng yelo. Sarap niyan guys. Guys, yun ang ating papaya. Guys, ito na yung hiniwa-iwa nating papaya guys. Yan o. Hinog na guys. Yan. Hinog na ang ating papaya. Yan guys oh. Ang tamis niyan guys. Kasi yung pinatas natin 2 araw lang. Yun na. Hinog na. Hindi na natin pinahinog ng gusto sa puno kasi nauunahan tayo ng mga ibon. Yan guys. Yan o. Hinog na guys ang ating papaya. Guys, hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po tayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye!